Nindot. Mayong gabi mga kababayan. Na akong karon sa diri sa park, diri sa dul sa among ospital. Ito among ospital og mo niyang Alcadi Specialty Hospital. So kaning duha ka hospital nagtupad. Ana ko mga friends nga gatrabaho diri sa Alcadi. Diri nga among hospital ang Najran University Hospital. So nindot to. Nindot to. Mag 360 degree ta. So kanik di ako karon sa gawas para usag ihatid na akong akong asawa padulong sa iyang trabaho sa ospital. So dawar din sa pasyal. So karong orasa mo adto ko sa Kingkalit Hospital. Kaya na ako isugaton nga sa ka-friend. Karong oras mga 12:40 na sa Kadlawon diri. So na ako karon diri sa Community Road. So daghan mga liko-liko. Pero na yung mga sakyan kayo nga hindi man yung main road, mga tug na mga tao diri. So doon ako sa main road. Dito sa unahan mo na itong main road. So daghan na diagwan sakyanan. Nindot diri sa Saudi Gabi kay Red City. Wala akong kabot sa green. Kabot at mga 1 minute. Anak ko sa main road karon. Kaning nga road, dito sa akong right, magpatulong sa hospital. Diretso dito sa Faisalia or Albalat. Yan. Dire morning store sa Indian, Filipino, Indonesian, Malaysian, basta mga kabayan foods. Dire mga magpadala mga tao. Hasta diya kanang hilira diya padala sa kani awang sa likuran o ng road padulong sa Raiantampus. Kaning pikas mo na padulong dito sa Kingkalit Hospital. So dira ta mo agi. So mo ni padulong sa Kingkalit. Akong masjid diri. Ano niyang Kingkalit? So ako sa pagpunta. Ano niyang Kingkalit? Kingkalit Hospital. So napabot na nga akong friend dito. Tara sila paabot na. Vlog lang ako ngayong gabi. Kaya nung daw na kayo papunta ng bahay.
Maganda yung street sa Najran. Maraming ilaw. Kunti lang ang sasakyan paggabi. Kasi mag-aalawanan na rin. Ayan, ito yung Radisson Blue Garden Hotel. Mahal ang hotel dyan. Nasa 500 to 600. Farm, ito yung grocery store. Dito naman ang U-turn. So itong road na ito papuntang Napaka-Ganda at Napaka-Ganda. Bigla na lang magkakat. Bigla na lang nagkakat. So, pahinga muna. So, siya. Ito naman yung masjid nila. Yung community nila. So mga kababayan, uwi na ako. Pero bago ako uwi, punta muna ako sa Aldiwan roasted chicken. Kasi bibilang ko ang aking sweet misis ng roasted. Dahil favorite niya yun at naka-duty siya, wala siyang baon. So, surprise ko siya. Tara, punta na tayo. Guys, nandito na tayo sa Aldiwan para pick upin yung order ko na roasted chicken. Tara! So guys, nakuha ko na yung order kong Aldiwan. So, ihatid ko na sa misis ko itong Aldiwan Hospital. Tara na. Assalamualaikum lab. Punta ka ng Tawari. Oo. Binilhan kita. Oo, ngayon na kasi nandito ako sa harap pa, mag-U-turn lang ako, okay? Okay, see you. Bye bye. Welcome. Natuwa siya. Tara guys. Okay, punta na tayo sa hospital. Uy, maglaglag.
hospital. So, right turn here. So, ito ang hospital namin. Hospital na namin. Dito na. Ang misis ko ay nag-aabang. Ayan na siya. Kunin na niya yung food niya. Hi, mahal. What's that, man? Surprise. Your favorite. I bought also 2 waters, okay? Okay, thank you so much. What about for you? No, I don't like. It's okay. Not it? Yes. Very Okay, nice. bye-bye. Thanks. Bye. Bye-bye. I love you. Ah, sige. Thank you. Yan na. Masaya siya kasi may food. So it's time to go home now, guys. At anong oras na rin? 1:20 na dito ng madaling araw. So time to go home and relax. Okay guys, good morning. I hope you enjoyed the video for tonight, and don't forget to subscribe and share. Bye bye.